cut. Meanwhile, So today guys, magluluto tayo ng spaghetti but I'm using the macaroni one. The elbows and penny pasta. So, ang gagamitin natin and eto na siya. Pinail na natin siya. Para lang sa mga baby. So, okay na to. Huwag natin masyadong palambutin. Para mas chewy-chewy siya, diba? So, let's try kung okay na ba talaga. So, okay na siya. And, patayin lang natin. Huwag natin tanggalin yung water. Ganyan lang. So, okay na yun siya. Okay siya. And then, nalagyan ko siya ng salt and olive oil. And then, start na tayo magluto. Lutuin natin dito sa kabila. So, ano-ano guys yung mga gagamitin natin for our spaghetti? For our macaroni spaghetti Filipino style. So, ito yung gagamitin natin. Onion, white onion. Syempre yung beef, minced beef. Ayan, ham. Cheese and butter. Then, paprika, condensed milk, and the sweet Filipino style sauce. So, binili ko to kahapon sa Kotaraya. Ay, nung nag-off ako. So, ito na siya guys. Hayaan lang natin siya. And, ayan. Start na tayo. And I'm putting butter. Just wait to melt. I-melt lang natin siya. Ayan. So, habang nag-melt yung butter natin, pwede na natin i-add yung ating sibuyas, bawang. Actually, yung mga baby ko, hindi sila mahilig sa sibuyas. So, pagka pinapakain ko sila, pinipili ko na lang. Tinatanggal ko na lang yung mga ganun. Pag hindi ta kasi natin nilagyan, wala siyang lasa, diba? So, kaya lang natin. Then mix together.
salt to taste. Konti lang yung salt natin kasi yung pasta natin salty na siya. So, huwag natin masyadong lagyan. And of course, ang ating sweet Filipino style spaghetti sauce. Binili ko to siya nung pag-day off ko, nung linggo. So, ito yung gagamitin natin ngayon. Na-miss ko to. Huwag natin ubusin. So, ayan guys. Na-miss ko yung sauce ng Filipino sauce. Yeah. Can you put isabaw? Can you shower isabaw? See? Yung baby ko, pinapaliguan ko siya. Ayaw niya. So, naglalaro lang siya. Tapos, nalagyan niya yung sabon yung mata niya. So, yung kuya niya na magpaligo sa kanya. Tinuruan ko naman na sila eh. Tinuturuan ko sila kahit baby pa, mga bata pa. Para maging sila. Matuto sila sa sarili nila, diba? Wala tayong ibang cheese. Since wala tayong ibang cheese, ito na lang. So, ito na lang gamitin natin. Pwede naman yan eh. Ito naman talaga yung ginagamit ko. So, haluin lang natin siya. Yung mga bata kasi mahilig sila sa sweet, kaya yan. So, yan guys. Yan, nag-melt na siya. Tikman natin. It's yummy. Tikman pa natin. Para maging sweet talaga siya guys, I use condensed milk. Tapos brown sugar. Brown sugar naman talaga, diba? So, I'm using the milk. Condensed milk. And then, mix lang. Diba? Ang sarap guys. Kung mas gusto niyo pang medyo sweet, you can add more. It's up to you. Pero, mga bata kasi gusto nila sweet. Alam niyo na. Yung mga anak nyo. Sana all may anak, char. So, ayan. Ready na yung ating sauce, guys. Wait lang natin kumulo siya. Pakuluin lang natin siya for a while. Tapos, ready na. Pwede na natin ihalo yung ating macaroni. Ayan, pakuluin lang natin siya. Ayan. Ayan, mix. Ayan, i-drain natin yung ating pasta. So, malambot na talaga siya masyado. Yung pasta natin is salty siya. Sarap. Tapos, ihalo na natin yan sa ating sauce. Yan. And then, haluin na natin, guys. Wow. So, ito yung pagkain ng lalaki kong alaga, yung baby boy ko. Tapos, ito naman sa baby ko. Ayan.
Gawa tayo guys ng tang. Tang ina niya. Tang inang ex mo yung niloko ka. Makabawi mo lang. Anong hugot nyo sa tang? Tang inang jowa mo yun. Palitan mo na yan. Ayun guys, may tang tayo dito, strawberry flavor. So, tiplahin natin. You know this is a tang? Tongue? Yeah. You're, Sure? Why don't you lick your tongue? that is your tongue. Do you like use spaghetti? Oh my god. Kaninong anak to? Kawawa naman. Yan na tita cook this for you. Do you like it? Oh my god, you like it. Kagigising na lang guys. And shinawar siya ng kapatid niya kasi nagluluto ako. So, shinawar niya. Wow. Bait. Sana all. Wow. Why you use your hand? Use your spoon. Later when you're done eating, wash your hand, okay? Say, I love you, tita. I love you. Aww, sweet. Finish your food, okay? Tita give you drinks. What drinks do you like? Strawberry. Strawberry? Yeah. You like the strawberry drink? Yeah. Okay. Say thank you, tita. Teacher. Love you. I love you. Strawberry and spaghetti. Yum yum. High five. High five. Wow. I'm eating. Okay, later tita eat also. Okay, bye-bye. Say bye-bye. Subscribe to my Channel. Jhervie. Channel. Bye-bye. I love you all. Play kiss. Mwah. Say lul. Say lul. It's not pangit, baby. Bye-bye, everyone. Say bye-bye. Bye-bye. Mwah, mwah. So, what do you want to watch? So, kain na tayo, guys. Magmukbang na rin tayo. So, syempre spaghetti and strawberry drink. Sarap. So, hindi ko na siya kayang ubusin, guys. I'm full. So, hindi ko na kayang ubusin. Masyado siyang madami. Like a Hellcat.